gagabi mo, kay ilagi mo tawhana. Haon ka rin siya, may gulong-gulong o sugnuron guys. Kuya, kaya mo, iduot siya sinso. Walang patawad ang kahoy guys. Basta tingulan ugak iksugnog sa tingulan muna inaong ano yung operator rin guys. So kung namoy kahoy diha nga laya nga wa mo'y sugnod, pwede di sugnod. Ayan yung putla ng mga buhi kay dakpon mo kanirang laya kay sugnod na siya. Ayan lagi mo kumutol ang mga buhi karon nga kahoy. Laya na ha, nawa nyo laya. Kabok ka na.